Hello, so nakarating ako galing sa sa aking lakad for today's video. So, yung binili ko is siopaw. So, meron tayong siopaw, chicken, so, yung flavor ng ating siopaw is chicken and pork. Kasi nga, meron sanang vegetable, kaso lang, ubos na yung kanilang vegetable, kaya pork na lang and isang chicken yung aking binili para sa snacks. Ayan, so ito yung ating bread, pandi kuku and ayan, star bread. Sarap to, pandi kuku.